Hello, good morning. Matanda po. Ayan. Dito kami sa farm. Yan ang main entrance. Yan ang sabi. Good morning, yummers. Ito yung entrance. Ay, ginagawa na din, no? May mga ganda. Ayan yung mga products na nakikita nyo. Ito yung main entrance. Labo eh. Ayan yung sinasabi dyan. Welcome to Alsafi Farm, the largest integrated dairy farm in the world. Welcome. Nakauwi na kami sa bahay, kaya biyahe-biyahin na papunta rito. Yan ang office. Administration office. Maaga pa mga yummer, 6 pa lang. Kaya ayan pa lang yung araw. Mag-walk kami. Exercise din pag may time. Yan. Sobrang lawak nitong ano na to, mga yummerz farm na to. Kaya largest in the world. Ilan ba? 2,000 hectares. Around 2,000 hectares. So, marami mga dairy farm dito pero maliliit yung ano area. Yan yung lalagyan ng mga milk. Raw milk. Okay. Kaya yan to, okay. Yung water treatment, source ng water storage. Yan ang ano, Water storage. Yan yung planta. Pinalalamig nila yung ano dyan, yung tubig. Pag sobrang init. Pag malamig naman, pinainit. Hindi. Mainit galing sa ilalim, mainit talaga. Malamig, mainit talaga ito. Ayan yung planta ng mga fresh milk, laban, yogurt, mga mga sweet delights nila. Yung weighing bridge. Ayan yung weighing bridge. Yung wini-weigh yung mga pagkain ng baka. Gatas and yung mga ano ba yun? Mga damo. Yan yung damo. May makita niyo yung mga damo. Ito, ayan natin yung deliver. Allah. Usok-usok pa. Galing yan sa labas. Dito may sariling fuel station dito sa loob. Kasi dami ng sasakyan ng Alsafi. May sarili siyang gas station. Yan, magsisimula na tayo sa mga bars na yan. Ito yung mga naka-file ng mga bars na yan. Yan yung mga pagkain ng baka na ginigiling mixed with mga mga nuts and everything. Corn and mga yard.
puno ng dates, mga ka-yummers. Pag tag-ani ng dates, meron kaming supply ng dates. Yan yung mga units. Oo. Yan, nakaimbak yung mga ano. Madami yan. Nakapalibot dito sa buong mga farm. Ayan ulit. Ano yan ba? Water treatment. Water treatment din. Tapos may security. Baka tayo mahuli. Yan, ganyan kalawak yan. Yung ginagawa pong post yan. Ito. Fertilizer. Mga fertilizer. Umuusok yan. Umaapoy yan. Organic fertilizer. Kaya ang tataba ng mga gulay namin. Ayun yung bagong milking parlor yun. Yan. Ilan lang piraso ng baka dito man? Ang milking cows ay 21,000. Yun, yung mga ginagatasan. Tapos may mga yung mga lalaki, Bulls. mga bulls, pinalalaki muna, tapos binibenta. Yan yung mga Tapos Yaman. dyan kami maglalakad, mga yummers. Ayan. Bumubukang liwayway pa lang. Hanggang doon kami maglalakad. Ayan. yung mga baka. Ayun, yung mga baka. Pagka maaga pa, andyan sila sa labas. Hindi kita. Kasi ayaw din nila nang naiinitan. Pag mainit na, nandun na sila lahat sa loob. May aircon sila dyan eh. Social yung mga baka na yan eh. Yan sila. Yan ang opisina ni elmz. Yan yung mga gamit nila. Yung source ng tubig ka. Ayun, kung nakikita niyo yun. Yung Yan yung ano na yan, namatawag yung tangke. water pump. Water pump. Napakaingay yan. Water pump na tapos may Cooling tower. Cooling tower. Ayun ulit, mga baka. mga dumalaga pa lang yan. Yan, nagdadalaga. Kaya dyan sila naka-separate sila. Tapos ayan na yung aking garden. Yay! This is the working place of my habibis. Ayan. At dito nililinis yung mga yan. Yung mga malaking tanker na yan. Ay, sorry. So, nandito na kami mga yummers. Please subscribe. Thank you. Keep safe mga yummers. Stay healthy, stay blessed. At kami ay maglalakad. Bye-bye.